Hi guys, welcome back again to my channel. This is me, Marzuli, and have a good life everyone. So today I am going to show you my room here in Mandaue, Cebu. Actually last week I tried to book a hotel and around Fuente Osmeña, Cebu, but really I cannot. Hindi ako nakabook kasi walang bakante. May bakante naman kaso mahal. So hindi ko kaya magbayad ng 5,000 pesos a day. Hindi ako mayaman guys. Kaya naghanap ako ng way. My friend Portia was working with me last few years ago in Belmont. I tried to contact her and ask her help. So she told me that there is one pension house somewhere in Mandaue, center of Mandaue. Okay, natapos ng ilang minuto si Portia ay nag-reply sa akin na bakante yung Lord Pension House. Kaya here I am. I'm going to show you my room. Actually, mura lang siya guys. Hindi umabot ng 1K isang araw. So, pero sa nakikita ko naman ngayon, maganda naman siya. Malinis na rin. So, hindi man gaya ng ibang hotel na napasukan ko. Pero at least ito, komportable naman siya. Tsaka maganda yung view sa labas. Stay tuned and I'm going to show you my room in Mandaue named Lord's Pension House. In Cabahog Street po siya, exactly po sa malapit sa Kia, sa harap po ng, ito yung cockpit na yung sabungan, sa kabilang kanto lang, nandun yung Lord's Pension House. May skina doon, skinita, pasukin mo lang, siguro 100 meters, nandun na yung Lord's Pension House. So okay naman yung staff, welcoming naman sila, so ayun. Let's do this! So, ito agad-agad na makikita mo. Yung aircon at chika yung bed ko. So, sa right side, dito, actually, nito lang yung sapatos ko kanina. Sa right side, andito yung comfort room, yung CR. So, ayan. Exactly nasa pintuan po, sa entrance. Okay, ito yung CR nila. Yun yung shower. Cabinet ko naman. Yung cabinet nila guys, actually it's open. Really, it's open. Pero okay na rin. Hindi naman ako naghahanap ng accommodations na accommodation. Gusto ko lang makatulog ng 2 gabi para sa sinulog. Yung mga gamit ko, pasensya na, nilaban ko pa yan galing sa baba sa San Remigio. Kaya yan, basa pa rin. Kaya nilagay ko na agad siya. Yan yung una kong ginawa kanina pagdating ko. Yan yung mga damit ko. And then, pagpasok dito, ito yung makikita mo, yung aircon. Ay, kita mo na yung buong kama. Malaki siya, pang 2 tao. Single lang to. Ako lang talaga. Yung tao nila, ayun. Doon. Tapos dito, ayun. Tapos dito sa kabila, sa left side, andito yung napaka-cute na TV. Yan. Actually, pag dito ako nakahiga, guys, ito. Comfortable siya. So, talagang ganito yung position. Ito yung TV. Yan. Pag dito, nanonood ako ng TV. Talagang maganda siya. Ito yung position. Pag nanonood ako ng TV, nakahiga, ganito talaga siya. Ayan. So, okay naman. Komportable naman. Hindi siya sa harap. Hindi dito po. Dito. So, depende rin kasi yan sa position. Pero itong TV na to, mas maganda siya kapag nandyan. Huwag lang sa right side. Ayoko talaga. Kasi makaliwa ako pag natutulog or nanonood ng TV. So, ayan. So, yan lang guys. Yan lang yung room ko dito. Yan lang po. Maraming salamat sa pagsubaybay. Maraming salamat sa mga comment you guys. Maraming salamat. At hanggang dito na lang. Ito po si Marzuli and have a good life.